Kan is it, Salamat po. Uh, <clears throat> a lot of you, siguro hindi niya ako kilala. I have been just the mayor for, sa bagay, may lang, 23 years. <laughs> mayor ng Davao City. Uh, I have been a congressman during the 11th Congress. We were the Congress that uh, impeached uh, Uh, Mayor Estrada and at one time I was also the Vice Mayor for three years to my daughter yung nagbubugbog bog ng sheriff. <laughs> If you uh, recall, well, uh, small town boy lang po ako. Provinciano ako. Uh, I do not claim any uh, greatness uh, to the presidency wala ho akong hindi ho ako even the last hindi ako nakatikim ng mga valedictorian or salutatorian for, for 75 lang po ako all the way through <laughs> totoo po uh, I'm just an ordinary guy uh, who's still wondering why I'm here bakit ako dumating sa presidency hindi uh, naman ho ako tumakbo, parang tumakbo lang. Uh, I was even hesitant to to present myself. Kaya lang, everybody was, uh, a few guys in the Philippines were uh, really pushing for my candidacy. Uh, initially po, wala akong uh, dadadaw lang isip to say no because wala akong ambisyon, wala akong pera. I had this family with my. Uh, at na sabi ko na na it, uh, my, my wife is uh, suffering sa third stage uh, breast cancer, and I would have wanted to just to be with her. Hindi ko naman si nasabi na magmadili but, uh, you know at n lalo na na nakihawala kami so I balikbayan ako sa doating bahay to, to be with my wife and children. Uh, ayaw ko kasi magsama ang loob ng mga anak ko. But, uh, nagkaroon rin ako ng, we were separated, at annulled. and old. Uh, and, meron akong kinakasamang, uh, uh, meron ako isang anak sa kanya. Kaya nung nag, uh, I think it was in this room, was it? Dito ako nagtay doon yung isang pamilya ko, tapos doon rin ang isang pamilya. <laughs> so, ayaw pa ninyo yan? First time, dalawang first lady. Eh? Match it with... <laughs> well, anyway, that is the... Uh, my village of life. Uh, ang ano ko, uh, everybody knows that. i Right at the start, I said uh, if I get to be uh, a candidate, see it uh, hindi ako tumatanggap ng uh, mga ano I, I tell you mega words si I refuse their contribution and along the way it was really a shoestring budget but uh, ang ano ko kasi with ni, niwala akong barangay captain sa Luzon not a single barangay captain sa Visayas But Mindanao, well, uh, it was a bit uh, gray all the time. Kasi karamihan sa administrasyon. But at that time, I was or I thought or I was thinking that if I do it will be just a matter of habulan talaga, dikitan. Nung lumabas yung results, I could not even imagine myself di almost six, more than six million, yung sheer majority ko, saan ito galing? Wala akong partido. Well, moribond naman yung PDP. It was resuscitated when I filed my certificate uh, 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 under the wings. So, I thought that, that there has to be a message for this. Kung maaari 100, 150 sabi ko mo na, pero with the 6 million until now, anong gusto ng tao? Well, anyway, I am not beholden to anybody. So, anak lang ako ng migrant sa Mindanao. Mahirap lang po ako. Ang nanay ko, maestra lang. Uh, all the way, ang nagtulong sa akin, yung mga tagadabaw lang rin na may pera. But kung sabihin mo, dito mga contributions, wala. Wala ako. Kasi kung may magdating, babiyahe ako. Kung walang magdating pera, istampay lang ako sa Dabao. But the, that kind of uh, message from the people, 6 million plus, 15 million all in all. Huwag na natin bilangin yung margin ko lang. May hinihingi yan. Ang hinihingi lang nila is, uh, kagaya ko rin. That's all that I'm asking is, uh, buhay na mapayapa na tama. So, alam mo, you'll have to, I don't know if you pag-akyat, no, because if, an incoming president has a few minutes with the incumbent president bago ihatid siya sa labas. But si President Aquino nagsabi talaga, I really do not know if I congratulate you or wish you luck. Sa totoo lang, kung pabalikin mo ako, ma'am, ayaw ko na. Ayaw ko na totoo Nember na lang ako doon sa and probably must have not taken notice to it. I was talking, saan, without me knowing even my persona intimately. The huge crowds, saan ako it's always full, filled to the beans ang plaza. And uh, even in sa hometown yan, of course I lost do doon siya. Pero ang ano ko, I was inspired by the multitude. And yun na pala, ang ano, that was really, I should have really, for the reason na wala akong partido, I didn't really bother to yung bigyan mo masyadong importansya. Maybe the enthusiasm of hearing a new guy here and there. Ngayon nang nanalo ako, sabi ko, isa e, lang to. Uh, gusto ang pagbabago. Now, meron akong ano sa tao, ha? Huh? Uh, I have this dynamics with some people but uh, not all. When I was mayor, I was the favorite weeping boy of the human rights. I do not blame Delima. Trabaho niya yan eh. Kasi kung ako ang ilagay mo dyan, iyayariin talaga kita. Before I became uh, a mayor, I was a prosecutor for 10 years. I was doing trial work. And so, I could see the very imbalance sa money, corruption, and the plain justice na alam natin. Marami akong nakitang kaso na hinahandle ko na I lose the case because ang siabo maging tawas, ang polis hindi sisipot, clearly ang prosecutor uh, nabibili pati because of the corrosive effect of money. Ang kalabya natin dito is greed and the desire of other. I would assume na ganun that you papasok ka dito sa droga, it is your greed for money and I would just assume that you are going to destroy, you are destroying my country kasi alam ko talaga ano ang nangyayari sa mga biktima nila. Noon pa, 23 years akong mayor, I was a prosecutor. Kaya fingertips ko na kung ano ang nangyayari sa Pilipinas. Kaya nung mayor ako, galit talaga ako. Kasing isang pamilya, matamaan ng isang addict. It is not only the guy who's dysfunctional, it is the family who becomes dysfunctional too. Mayroon kasing development sa ating bayan. At maawa ka sa mga kapatid natin. A lot of them, 5 million now, are out of the country working under us to death just to act out a living to support a family, to send a child to school and to feed the family. Hanggang ngayon, papauwi ko na lang, kukunin ko na lang kasi with the bumagsak yung because of the oil. And those are the imponderables of life. When it's good, it pours. When it buds, it's really an arid thing. Ngayon, papauin ko yung iba kasi walang sweldo at saka niluloko lang ng mga... Kaya do not May, may, may sentimento ako sa mga Arabo. Yan. Kasi, well, you can just imagine na totoo yan yung abuses. Sexual or other, tan lahat yan. Pati yung walang sweldo, tapos isang, isang beses silang pakainin. Parang hindi naman tao itong mga... Kaya ako, I sent somebody, that that this should be brought to them immediately. If there's nobody to pay for them, then bring them home. And yung iba, yung kuha nila yung passport and it's not returned to them. Well, I don't know. So sabi ko doon kay Yasay, tan mo yan doon tapos bigyan mo ng travel document. Kusapin mo mga well, doon. Uh, we're doing everything we can. It, itong Shabu, dalawa ang takot nila. What's the reason why I won by landslide? Hindi naman ako kilala. Kasi nababalitaan nila, na is, balitaan nila that security is the answer. Sense of security na yung mga anak nila, pinapapaaral nila dito, hindi mamatay, they would not, be, they not fall victims to rapes and killing, you know, hold up. O yung naman anak nila, baka malulong sa droga. So yung pag yung sakripisyo ng tatay pati nanay, when you know, when the father goes out of the country, or the mother, or both of them goes out, automatic yan. Because the absence of the father and mother, it is the dysfunctional family. Yung iba na hindi na-discipline they're left to the, to the care of their grand, grand, grandparents o sa mga kapitbahay at an early age. yun ang vulnerable talaga. At yung iba naman, default victim, nire-rape, pinapasok ng bahay, tapos uh, yung panahon namin, matanda na ako, ang nire-rape doon, no, wala naman nire-rape na babae. It is only now that you have this bestiality of saying, spectacle of a one-year-old child being raped. Kaya ako, I had, I, I earned this notoriety. Kaya sinabi ko nung mayor ako, umalis kayo dito sa Davao. Ayaw ninyong umalis in front of the media, na national. Ayaw ninyong umalis dito, i-drug po, sir. Patayin ko kayo. Tapos. Walang istorya. I am willing to accept the consequences. I assume for responsibility at okay lang sa akin. Whatever happens, when I'm the president now, I'd like to repeat it to you again. Itong problema ng bayan, especially drugs, I'm putting at stake. My honor, my life, and the presidency. Kung matanggal ako dito, fine. Wala naman akong ano dyan sa... Ayaw ko ng tumbak po eh. O di sige, mag-uwi na ako sa amin. Military ko dito, you want to make, stage ako dito, fine. Tabagan ninyo ako, ako ang mag-swear sa inyo yan. ladies and gentlemen, this the military would like to take over the country. O. Ako pa, o. raise your right hands. I, Major General, would like to be the ruler of this country. Go ahead. Tignan natin kung... Kaya makita ninyo, there's a lot of killing. I have maintained my cold silence. Nag-warning na ako. Wala akong magawa. You want me to fight the drug war? I am not fighting a crisis. I'm fighting a war. Ang mga amo nila, drug lords, because media is one of, oh, where's the big fish? Eh, Duterte, mga polis, yung protect, di, diba? kasi may pera kayo doon. Wala na yan dito na sa China. Even the matrix, I aming mean, intelligence, ano talaga, yung board, may limang muka doon na may pangalan. Of course, they are aliases. Ano, saan ko hanapin? Doon ano sa China? You have this big digital map. Real time. Focus lang nila. Saan ba natin yung sunod? Yan. Pandakan. Diyan, diyan. I I-focus mo. Yan yung tindahan diyan. Diyan mo ihulog. Tapos sabihin mo yung pera, kundi niya sa tondo, may nakasakay doon na kotse naghintay. So, how the... Now, who are here on the ground? It's the apparatus. Yung mga tenyente niya, tapos yung mga basurero. Yun tawag niyang basurero eh. Sabi so, niya, bakit mo pinapatay ang pati? Anak ka ng... That, if I have to stop the problem, I have to deny them the market. And before I can do that, I have to exterminate the apparatus. Kasi kung wala na magpabili, wala tanggap, kung mapatay ko na ito lahat ng tinyente, then the business of Siyabo would no longer be viable. No, sabi, Duterte, extrajudicial, ano, ano. And I never really, I, mean, I never said yes, I said, said no. But ngayong inipit ko ng lahat. Look, it's 570 to date who are surrendering. Tignan mo ginawa nila sa bayan natin. Kaya ako galit. Kaya talagang galit as in galit. Noon pa, mayor pa ako. As dito na ako naka-experience. Mayor pa ako, huwag na yung presidente. Na isang kumpare ko magtawag sa akin, naiiyak sa telepono. Rod, po. pare, pwede pa kang pumunta dito? Insular Hotel. That's a high-end... Uh, because of my friend, it's 2 o'clock in the morning. Pumunta ako doon. Sabi ko, ano ano, anong difference but I could hear music inside the wagon o yung van blaring at I could distinctly hear the shouts of a woman. So pagpunta ko, was going so embrace me, umiiyak, almost to a desperation. Sabi ko, why? Sabi niya, may sorry sure, talaga, pero yung baril ko kasi naiwan ko sa opisina ko sa baba. Kinuha ng anak ko, at dinala doon sa... Nire-rape niya yung kapatid niya na babae, elder. So sabi ko, awas. Mm, yung, kung akating ko to, o yung polis, baka magkabarilan, pati yung dalawang anak yung matuloy ang mamatay. Sabi ko, tiisin mo na lang. Mag-aware of yan. So... Yung, Uh, pinasok ko yung asawa ko sabi ko wag, wag mo na lang, kasi uh, uh, you're avoiding scandal eh sige ka iyak diyan. sumama na lang kayo sa akin let's have coffee somewhere else eh, naghanap kami ng mga ano kape-kape store, but the wife was sinuwi ko sila At tapos yun mga 10 o'clock he called me niya tulog na yung anak niya na one time I'll give it to you Ro. One time there was this uh, reunion, Christmas reunion. So, ah, kita kita, dumating itong adik, kita niya yung karga karga ng kapatid niya babae na anak. Sabi niya, oh, ito pala yung anak, Anong, ano ko, pabangkin ko, waiting nang ko. Tapos, in the merrymaking, wala. So, everybody got was in panic. So, hanap sila kung saan. Pagdating doon sa what, 70 meters away doon sa yung mandog yan eh, yung tagadabaw. Kaya tagadabaw, yung mandog. It's a settlement ba just beside the river. Ay, yung pobre na settlement. kan afford lang doon. Makita yung bata, nakabukas na yung abdominal cavity. Ngayon na huli, sabi, ay gano'n kasi ako, Mayor. Pag uh, tinamaan ako, kung walang iba, pati yung kambing namin. Ay, ano, wala. Salvage time talaga tayo dito. Ngayon may bukas yan. Ang pamilya kasi magsabi, wag na lang ma-demandayin, Mayor. Kapatid eh. Ganon ang nangyari sa pamilya. Pag nahuli na, ay dito isang gobernador na, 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 na ngayon. Nasa kulungan pa. Yung anak niya isa, congressman. Nung last election, and before this, tatakbo siya ano, ng governor? Ibangag. Kung dala namin dyan sa airport, kasi parehab dito, alam mo sa airport nagkalat. Ah, umiyak tapos parang bata, ayaw talaga magpadala. Yung nanay congressman ngayon, tatay na nalo ka, mayor. Sabi mayor, wag sabi man, mama ayaw ko magpunta doon. Only child. ulang uh, walang asawa. Yung only child. Alam mo, ang nanay kasi, may nanay. Sige, Mayor, wag na lang, kaawa, ano. Ah, sige. Ayan, nakalak pa lagi sa bahay nila. Nanalo ang tatay rin kasi may graban on, uh, modern murder mo siguro. Ngayon, grap corruption nandyan sa provincial jail. Yan ang istorya dito. Kaya ako walang atrasan. Kung matanggal ako sa trabaho, fine. Ay, dito. <laughs> Hindi kung yan lang ang pantakot sa akin, impeach, go ahead. Kundita kayo? Sige, kundi kayo dyan. Ako ba mag-sure-in sa inyo? Sige, ilang general kayo gustong mag-take over? mahirap yan kasi may problema tayo. It's war. It's not a crisis. 700 ang nag-surrender. Pwede says two years ago, that there are 3 million addicts in this country. That's two, or two, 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 two years ago. Now, incremental increase by the use of drugs. Place it at about you know, a conservative rate. Dagdagan mo lang ng 700. So, there on 700, it's about 3,700,000. Saan ko ito ilagay? Ito kasi, user. Puser tagayan. Huwag mo sabihin na user ka user. Kung anak ka ni Ayala, ni Gukong, may maniwala pa ako. Pero kung taga-tondo ka at brighted area sa Dabao, hindi ako nag... I'm not trying to insult my fellow men. Dumaan ako sa hirap. Talagang 1956, nakita ako bahay namin sa Dabao, dinimolis. If I close my eyes and Take a deep breath, I could still imagine yung amoy ng water lilies doon, pati yung tubig. Kaya, okay, masyado yung dahil, oh, mahirap. Mahirap rin ako, kaya huwag ninyo bulahin. Poverty and whatever cannot be used because it is already the nation that you are trying to destroy by being a member of that apparatus. Hindi na ito basta isang salita because I have ordered the opening of the military camps because ang military lang ang may mga big spaces reservation. Sabi ko sa kanila, give me one hectare in every region. I have to build rehab centers all over the country. It cannot come overnight. I have to design a parang cottage. Tapos I have to employ doctors, plenty of them, and pay them the rate that they are getting from the private sector para they will stay there and treat the Filipino. I would need a lot of nurses. Sabihin mo lang 500,000 or 3 million, whichever is correct. I still have to worry even if it is only one Filipino. Oya yan ang problema ko ngayon, but it will really come to pass that we have just to do something about our countrymen. I have repeatedly told you we cannot build a nation by killing our own citizens and that goes for wars, M I M N pati itong komunista. That's why simultaneously even before I took my oath of office, talagang naglakad na ako. I was sending already people to talk to them. Kasi pag hindi ito natapos, pag hindi ko ito natapos itong problema sa drugs, walang Pilipino na presidente makatapos yan. Tingnan mo. Seven years from now, double the addicts by the increase. Then we will have the narco politics. There's a book, Iyon Grillo. It can be bought anywhere, online. This is the history of the failed states of South America because of drug cartels. Ngayon, itong mga mayaman, may mga aeroplano. Yung iba talagang gumagamit. Pati yan nandiyan na makita mo mga biligos. But they use cocaine and heroin. It is not as destructive as yabo, Because it is grown naturally. Papi yan eh. So it's organic. But itong shabu is a deadly mix of chemicals. One year of constant use sa shabu would shrink the brain of a person and therefore rehab is no longer viable. Sabi ng forensics. E eh, lumiit na eh. So kung ikaw may pamilya ka pumasok dyan, na magnanakaw ng pera mo, anong bagay-bagay, ipabilis sa labas, then after that, if there's no more, to steal, they go to some other people's house. And by the time they go there, naka-bugog na. They rape the mother, the wife. Kaya tayo walang security. Even if you, ngayon, you leave your house, maraming gonggong, baka pumasok sa, At in Davao noon ang ginawa nila. Pero yun, it was problem. Because at Davao noon, whoever claimed to be an Al-Samasa member or against the communists, were given freely arms. Nakikita ko, nag-manufacture na sila sa mga military camp, yung politik just to fight the communists. Nung no, panahon na wala ng komunista, with so many hands in the hands of the idiots, restarted. Eh. Papasok sila ng bahay, i-hostage nila yung bahay, and then they demand money, and since you know that you cannot get more than 50,000 every withdrawal, so, mag sila doon for how many days? At the same time, they eat and border, they drink and they rape every night, the wife, the children, and the maids. So, anong gawain ko pag gano'n? Pag nakakarap po ako, sorry ka. I mean, I'm sorry. It's not easy to take human life, but I'm sorry. Ganon talaga. One less uh, evil. The last one would be me. Kasi tigapatay mo ako ng tao, but I'm ready to face God. And I would just say, well, well I am at your disposal. Uh, ngayon, yan dyan, uh, wala akong pasensya ako. Either you turn in, sacrifice, told the barangay captains, let them report every day in the meantime. Keep them busy. Oh, basketball, ano. Just keep track of their whereabouts. When the time comes, I would begin to, yung parang prefab, free pub, prefab free pub na ano lang. And they'll go into a military camp. Tapos uh, yung Vincent, sabi ng Korte kasi hindi pa pa, pa, pa post up pa sa'yo. Of course, this should. Part of really rehab is to do physical. Ayan kasi pinapa-post up. Ah, nandito naman itong human right. Ano ba naman yung post up? But they are not supposed to... They should be allowed. They should be ordered to work to keep them busy. To keep their minds or at least tire them out. At the end of the day, they no longer cannot be thinking of Cebu. Yan ho ang istorya dyan. No, let's go to this corruption. Sabi nila, which is better, uh, Duterte? Concon? -con, con us? Congress itself? Or, alam mo ganito. Gusto ko concon. -con, but during the meeting, kami, sabi ko, how much do we spend concon? -con? Depende. Kung matapos nila kaagad, maybe 10 billion if the for long, how much? 30 to 50 billion ako kalukuhan to. Total ng Constitution natin. You know the constitution. You saw it. Except for the few amendments, the wording of the constitution from the time of the Americans in 1935 up to the In between the years of martial law, you have this mga uh, kay Marcos. Then eventually, itong ating constitution. Ngayon. You know, ang akin kasi is like this. You sh we should not be too judgmental about the town members of Congress. Kasi ito sila, you can tell by the track records that they have. Ito naman, they have been elected, re-elected, re-elected, nagpahingalan ng re-elected, re-elected. If ang acceptability nila sa tao ganon, so who are we to judge that they are not competent? And besides, Pilipino tayong lahat. Why would I embrace principles that would do ano sa bayan natin? Did leave them because total ang kanilang produkto will have to be submitted to us for a plebiscite. And for all the time that you'd be crafting a new constitution, I am here. So, I, I niyo tiwala ninyo. Bignag lang na lang rin niyo ako ng 15 million. At least maniwala kayo that I will be the last one to agree to any thing there that, that would destroy our country. And even lalo na yung pera. The only reason I won is that I carried the right message. I have to stop corruption. Now I'm telling you it will really be a clean government for the nth time. I'm telling you that. <laughs> Tapos. I was telling the message of drugs and criminality. Actually that was well oh, the centerpiece was really federalism. Pero kung ayaw ng tao, then fine. But we would have to give to the Moro people what they deserve. In 1521, when Magellan landed in the Philippines somewhere in Leyte, he brought with him Christianity. Please know that 100 years before, Islam was already planted firmly in the island of Mindanao we've been so many conquerors, from the Spaniards up to the Americans, talagang hindi na ang because may postes sila eh, and that's the religion of Islam. So lahat doon kasi na or well, conquered by Spaniards, and Americans, they sila mismo na marginalized. But along the way, it created hostility, that animosity that until now exists. Unless we correct the historical injustice there, we will never find peace in Mindanao. Sabihin ko sa inyo yan. Nothing short of a configuration somewhere. Federal time, if you want. Now, if it is not accepted by the surveys because people are really ignorant also about federalism, then uh, sabi, let us maintain this government, but you have to not really please or make them happy, but correct the injustice and give them at least of what is left of their original homeland. Ibigay mo dyan sa kanila. Ang Bangsa Tawsog, and that would be on the western side, Sambang or Kepe Lago, but dito sa island of Mindanao, that center, there is the Lanao, Maguindanao area. Maniwala kay sa akin. I'm telling as president, we will never find peace. Ngayon itong CONCON, ang ayaw ko lang dyan is, ang plano ko talaga is to, may orders to the Comalegres, destroy the oligarchs that are embedded in government now. Yan yung sila. I'll give you an example. Publicly. In front of the National Union. Ong Pin. Roberto. Malakas kay Marcos noon, trade minister, I think. Then malakas siya sa in succession. Ramos, he was a uh, hanger-on. Then kay Gloria, kay Pinoy. Now he owns the online. Hindi ko nga malaman yung online niya, yung pusta doon sa labas, tagalabas, o itong domestic gambling, kung magkano ang nasa gobero. These are the guys na umuupo lang sa eroplano nila, Umuupo lang dyan sa mga manso nila kung saan saan. Ay, yung pera nila nagpapatak parang metro ng taxi. Sabi ko, destroy. Yang Laguna, di Bay. Whenever I look down there, I'm sorry if you have one there. ng um, triangle. Wala ka nang makitang, ano, the only spaces ay yung isang triangulo dito. The small one is just to divide maybe the one on the right on the left. Ang mga fishermen dyan, wala na. Masabi ko, one of these days, I will destroy them. It cannot be that they will be there for all time at the expense of the poor fishermen. I warned them. Contractualization. Sabi ni Bibot Bilio, secretary ng last meeting, kulang siya ng mga tao na mag-inspect sa lahat ng businesses. E sabihin ko sa inyo ngayon, ako mag-warning lang. Mamili ka. Stop contractualization o patayin kita. You know why? Kaya ko magsalita ng gano'n? Ang president, walay well, I am here. May immunity ako. Kaya kita patawagin, barilit kita. Dali mas panurari. Painitin mo ang ulo ko. I will call you and slap you one by one. Eh sanay ako. Talagang nanilipa ako ng tao, maniwala ka. Oh, Baski polis doon sa dama, wala, wala exempted doon. bakit, bakit ako mag, ano, nang magsayang? Eh, nabay ba't wala pa masaya tao? I cannot expect every business uh, that buong Pilipinas. Magkamali ka, no tolerance, sirahan kita. I'll just order the secretary, look into the record. Sirhan mo yun. Kung walang, wala tayong power magsira. Uh, ang punta ko, barilin ko. Di wala, natapos na. Sirado ang negosyo mo. Ah, well, that's just a... Ano lang yan? Hyperbole. Kaya nga totoo, may presidente mo maril. Pero gano'n na nga ang tapon sa utak ko. I own no one. I do not serve any vested interest. Lahat ako may utang ako sa Filipino people. So for the few, mga, uh, you know, I like to tell you. nag-landslide ako sa mga overseas workers. Wag hindi nyo ang klan. Sa military, ako. Wala naman yan kasi advance voting yan sila. Kung assign sila sa ibang lugar, may may nagbuboto. Police nag-landslide ako. Kasi gusto ko lang ninyong malaman niya. Baski ako ganun lang, I had the support of... Uh... kasi ano, what does that mean? Marami ang tao, kumilitary ka o hindi, maraming tao na tama yung utak. Ako lang hindi nagsyabo na medyo nasira kunti. Uh, Huwag kayo. Huwag niya akong gulahin kasi iritan ko kayo. So ito, no, constitution, kon -kon, they will be dominated by sila lang yung magkapag ano ng alam mo itong Konkon, kon, -kon ang nila anak nila asawa nila Uh, we have a problem here sa ating society. We were given to a... Why? Because we remain a feudal state. Kaya ang election bloody. Kaya yung mayor, yung bata niya, makipagpatayan doon sa kabila because it means everything to him including the preservation of life. Kasi ang tao, kahirap ng, we have to improve. Mayor, barangay captain. May nagsakit, takbo sa barangay captain. Tapos barangay tindal na niya sa mayor. So mayor naman, order hospital. May pera, goberno. So walang problema. Yan. So, eskwilahan. Tapos mayor, mayor, wala kami high school dyan, marami na. O, Sige. Ah, tapos sa uh, mayor naman tawag doon sa executive assistant. Ah, sige, priority. Sige, bigyan doon. Ngayon, hmm. ngayon niya. Tapos eskwela, pagkain, edukasyon ng mga bata, trabaho ng asawa niya, gawin casual. Ah, dadubla ang kita nila. Tapos yung anak, uh, bigyan siya ng mayor. So it's all feudal. So when election time comes. Pag sinabi ng barangay captain ito. Pag sinabi ng mayor ito yung kandidato natin. Kaya actually uh, alam mo I I would like to think that uh, if you believe in God I'd like to talk to you about destiny. Let me interrupt na. destiny is God-given. Alam mo ako, kilala niya ako. Kayo, taga na. Alam naman niya, wala akong partido. If at all, ano lang yung for sure. Parang for the purpose eh, Now tell me, sana ako kumuha ng 15 million plus with a, with a margin of 6 million? Sige, except in Davao, pero yung Davao Delta de wala na. They supported liberal. Eh, hindi ako naman ulit, ka. <laughs> Sana ako kumuha ng boto sa Luzon. Ay nagwalop ako. I got a slide. Alam ninyo, naglandslide ako, Metro Manila, pati Calabarzon. But in all the surveys, I was lowest there. Oh, bakit naloko ko itong mga Tagalog? Bisaya, okay lang kasi. Bisaya eh. <laughs> Totoo ha? Until College of Law, kasi panay lang rin kasi eh, yung Minjula dyan, nandiyan ligarda dyan, sa kanto na yan, We serve the best child. Pagdating sa classroom, makatinginan lang sa... Oh, oh, ba? Kala mo nag-awit. Ha? Hindi. Okay. Taka gano'n. Sige na, inom. 75 lang. Pero okay man. Classmate ko. Kaba bata ko, yung mga taga Davao. Classmate ko yan si Dominguez. From kindergarten to high school. Valedictorian. Na-expelled ako sa Ateneo. Rumipat ako ng sa Digos. Doresa. Doresa. Valedictorian. Tugade, niya. Mas may classmates ang Valedictorian. Rudy Salalima. Yung ano, itong sa mga Ako, ang jaman, tagasan sanbeda yan, bumbong. mag na lang. Hindi pa ako pinasali sa sa graduation exercise. <laughs> hindi dahil hindi nakabayad ng tuition. So, ako doon sa si Bataw. Uwi ako ng Davao. Sabi ng nanay ko, oh, Rodrigo, kailangan magkuha ng ticket. Kasi alam niya, nag-practice-practice na kami magpaso dyan sa stage. Eh. sabi man ng pari, man, na, ano, magulog kasi ang San Beda. 1972 kami, Marcelo. Sige, putukan. Ang kalaban, nandito. Kami na sa labas dyan. Sige, marcha. Sabi man ng pare na ano lang daw, ipospo na lang muna. Nag-attend nag lang kami ng mas, tapos binless kami. Wala, God. <laughs> <laughs> Le, oh. Guma, ewan ko ma, itong, ewan ko itong San Beda, no, tapos sabi na, mabili ma, ako ng ticket kasi noon magtawag ko ng telepono lang. Tapos bilhin mo ticket man ko. Di wala na pala. Sabi ko, wala naman siguro. Visit itong San Veda. Nagpunta sa Transfiguration. It's a monastery ng mga Bidista. Medek. Doon magpunta kayo. It's a very beautiful place. And you should hear the monks sing there. ah bukid nun. You should visit the place once upon a year. Okay naman, di naman masyado magulok. Nagpunta yan sila doon, nag-immersion, mga maestra. Alam mo, ito si Father Lacson, patay na eh. Sabi niya, Baba na lang tayo sa Davao. Okay. Doon man yan si Duterte, ate may ang estudyante. Because at nang na-expelled ako, but I was reconsidered because yung mga professor ko nagsabi, where will this boy go if you don't certify him as a graduate of the world? De, in reinstate ako, naging abogado talaga. I was able to take the bar. I was given a diploma. But if you look at the echo, yung yearbook namin, wala ako, 1972. But anyway, nung years after when I became mayor, pumunta tayo doon. Eh, itong lakson na punta tayo, wag ano. Pero siya good yung nagpa express sa akin. <laughs> Punta doon, I was in Taiwan. So, yung may-ari doon ng isang motel, uh, hotel, Abdul Aquino, nagpa-party siya. Eh, we have a very small community na Bidista. Marami yan dyan, UP at yun yan. But, uh, san Beda ko, konti lang. So, nag-party-party nag sila. Eh, wala ko. Sabi ng, you just invite the mother, uh, ni kay mayor, kung hindi siya makapunta. Di nagpunta na nga ang nanay ko. Pag-introduce ngayon, sabi nila, Oh, Father Lakson, eh, si ito si nanay ni Mayor Duterte. Hindi naglamahan na sila. Sabi ng nanay ko, O oh, nga, pala, Father, pa, yung graduation nila ni Rodrigo, natuloy ba? Kaya <laughs> patay na kasi. Sabi ba naman ako, di ba niya sinabi sa iyo, ma'am? Hindi ba? Na-expel yan kasi. <laughs> So, pinatawa ko ng nanay ko. I was confronted by my mother. I, I, I knelt down and cried and asked for forgiveness. Sabi ko, ma, patawarin mo talaga ako. Well, that was the story. Uh, please forgive me, Father. Pati uh, na my mother died two years ago. So, yan yeah. ang... Kaya makita mo sa utak ko, ano ako, pero ayaw ko talaga yung... I never condone oppression. Kasi I was, when I was a fiscal, I was only investigating three cases. Cases against the rebellion, military and police. Pero yung military and police, basta duty connected in the performance of duty, binagsak ko talaga. Yung mga rebellion, uh, ah, pag hindi masyado, lalo na yung fabricated evidence. So I was just fair to everybody. And that's what I still have that value. Ayaw ko ng, ayaw ko ng oppression. Ayaw ko nang gaginaganon tao mo. And we have this problem. And we have this problem in our body politic that money still runs. Kaya the only way really is to... Kaya pinaka pinakamalaking budget ngayon is education. It is uh, up by more than... Kano ba? Siguro ba 35%. Then health. Then uh, agriculture. Wala yung defense ko, konti lang. Wala naman tayo kalaban. Eh, ito lang namang ano, but this, this campaign against, ano, I cannot, mm -hmm. hindi ako mag- oh, uh, uh, Do not give me that, sabihin mo, ah, uh, ito mahirap lang. Kasi ang, in, you know, but Chinese do not be offended, ha? I'll tell you. My mother is in Mestiza, Maranao. My lolo sa mother side ko, Chinese. My father is a Cebuano. And since we trace our lineage through the father, if you would ask me, I am a Cebuano, a But I never <laughs> lived there even for a moment. Kaya lang, itong mga in-check ganito yan, hindi ang in-check na sabihin mo na mar marami isang transaction. Ang in ko kunti, dahan-dahan lang. Wholesale yan. Baski mahirap ka, kung makita lang sa 5 pesos sa iyo, if I can get the whole of uh, tundo contaminated, the whole of pandakan, at the end of the day, mas marami ang kita ng mga Now, there, there's no big time. There. And they are uh, cooking it sometimes, ships, on board, lumuloto sila. Then they would go nearer to the boundary itapon nilang yung sibo balot ng plastic or uh, bakal, ng drum. Lagyan nila ng GPS. So, yung mga lieutenants, alam nila kung paano abutin yung NAGV faster than usual because of the GPS. And nilunuto na nila yung. So, Give me, give us a break. Kami taga-gobyerno. As long as the apparatus is there. Pero kung wala nang mag-accept ng delivery, sa basura, wala nang runner, I am sorry. Wrong. It is fundamentally wrong. Is it the only way up to this time? Yes. I'm sorry. I cannot that. Uh, unless I can get hold of uh, the entire gamot of uh, the organized crime. Is Mexico into us? Yes. Ang Senyalosa of Mexico, yung kartel nila. Tayo ang transshipment. Kasi in-interdict in in sila ng Amerikano, talagang binububumba sila. So dito sila sa transshipment. And for the, the Philippines, the right side, the hemisphere, dito sa South America, active dito is the Senyalosa. I'm telling you now. I will never, never, never voice the lie on you. That is the truth. Elections here, we will just have to educate our children. Until uh, everybody is, and until the economy improves, they'll always be beholden to the feudal lords, and that is really the politicians. Ako lang ang nakalusot na, kasi sabi ko nga, destiny. But if you remember, for all of my faults, try to recall, even during the debates if you're listening. I was the only one invoking the name of God. Di ba? If God will it, if I become may president, or if God wants me to be president, yun ang destiny doon. Wala akong pera, wala. But if God wants me to be president, I will be president. If God does not want me, I'm sorry. Hindi ko talaga papel yan sa buhay ko. And yet, Uh, I made it. Yung lahat na gusto ninyo, hindi mo na kailangan sabihin sa akin. I do not want corruption. Every meeting, I'd always say, please stop the smuggling. It's not you. But down the line, the lower echelons, yung implementation, diyan ang nakawan. Please see to it that it is uh, delivered the rightful worker. You do not want the uh, oppressioner. I will never allow government to oppress people. You do not want lahat. Ayon, simply, you do not, gusto ninyo tama lang. So I'll give it to you. Yung tama na legal. Period. And if I go out there, come back here and shoot me. I'll be glad to go to heaven. I'm tired. I have been in the service of this government for uh, 40 years. Hindi madali. It's by no means uh, an easy thing to do. So, wala na akong ambition because I have reached sagad na. Sabi ko nga, if you can't amend the Constitution, and you can do it by three to four years, and you can elect a new president under a parliament like France, I will willingly give up the remaining years of my term. I'll go out. Walang walang drama, wala lahat. Mag Magre-retire na ako. But I will be there to husband. So do not be afraid actually of whatever uh, uh, method that you would use. Because your guarantee is ako. I will never, never, never allow. Sabihin ko talaga sila, wag yan, kasi pag pinilit ninyo yan, sisirahan ko itong Congress, uulihin ko kayo lahat. Mamili kayo. O totoo, you do it properly, do not, you know, wag mong lukuhin ang tao. Pag pinilit ninyo yan, sarado kayo lahat. So we'll talk of Congress 10 years from now. Matakot man yan. Like, Ihalo ko kayo sa mga adik. Maraming salamat po.